Nung last year po, ang March, I remember sharing these during the Mass. It was a story I learned 26 years ago from my professor po sa preschool, si Father Arevalo, ang spiritual director ng Tita Flora. Kinukwento po sa akin ito ni Father Arevalo. Pero daw siya kaibigan ng matandang pare. Na ginawa niya ang apostolate ay ang dalawin at magpakumpisan sa mga paring lumabas sa pagkabata. So, ginawa po niyang apostolate niya, ang dalawin at magpakumpisan lahat ng kilala niyang naging estudyante niya na lumabas sa pagkabata. And after a while, nung siya matanda na, malapit na mamatay, siya mismo nagkumpisan kay Father Arevalo. At ganito ang sinabi niya. Ano po, Father, sabi niya? Pagkatapos ko magbigay ng kumpisan sa mga maraming pare na lumabas sa pagkabata, ganito ngayon ang pananampalataya ko. Na kapag tayo namatay, bubuksan ng Diyos ang puso natin. Yung mga kasalanan natin, sasantabi natin. Yung mga pagkukulang natin, hindi magpapansin ng Lord. Yung mga kasalanan natin, kakalimutan natin. Bubuksan ang puso natin ng Panginoong Diyos. Hindi niya titignan yung mga kasalanan natin, yung pagkukulang natin. Hindi niya bibilangin yung mga kapalpakan natin. Hahanapin namin ng Diyos ang isang puso na nagsumikap na maging tapat sa Kanya in spite of everything. The Lord will simply look for a heart that tried its best to be faithful. Madamay mo, ito po ang paulungan ng pag-iibang tayo. Magkakaroon tayo ng iba't ibang karanasan sa buhay. Liliwanag ang mukha natin, magdidilim ang mukha natin, magsisimangat ang mukha natin, magkikita ang kilay natin, ngingiti tayo, iba't ibang anyo ang mararanasan natin sa buhay. Pero sana sa iba't ibang anyo, kahit iba't ibang nararanasan natin, pagkakaiba ng anyo natin, sana sa gitna ng mga yun, makuha natin, kahit magsumikap na, na maging tapat sa Diyos. Amen. Ulit po kwento. Nung nakaraang pong Huwebes, March 1, nagsusumama po ako doon sa eskwela namin. Sabi ko, ako po mag-misa. Gusto ko mag-misa ng Huwebes. Sabi ng director namin, ay hindi ako, may nakaasal na. Wala pa ako sinabing dahilan sa kanya. Hindi pwede na kami nakaasal na, si Madalang Ay. Saan tayo na bakit gusto ko mag-misa hindi mo niyo nagtatanong, kaya anniversary ko sa pagkapara. 26 years ago. Last year, we had a grand celebration dito sa Hiroshima because it was my 25th year. So siguro sabi ko this year, baka tayo masyadong grande last year, so siguro ngayon tanigin. So wala po nakakaalam sa mga klase ko, sa mga pare ko, sa mga nagtutunan ko sa amin, at hindi ko naman sinabi. Siguro baka gusto nila tagin, hindi nga ako pinag-misa. Pero during the Mass ko, nabigla ako, nung misa Huwebes, may kumpirado pala silang obispo. Lagi ng Quezon. Dahil, may mga klase po kami na mag-graduate at Thursday. Mga ilang buwan ng pabalik-balik doon, 2 taon na nag-aaral ng pabalik-balik, and then finally they are graduating. And during the Mass, binigyan po sila ng papel upang mag-renew ng kanilang priestly promises. Kahit hindi po kami kasama, kumuha ko ng papel, and quietly, at the back, I renewed my priestly vows. Wala ko nakakaalala. Tumipa siyang araw kanina. Marami po sa inyo ng text, marami sa naman. Pero wala po akong dami. Wala akong handa. Wala. Tapos, enjoy. So siguro po kaya may handa ngayon. Kaya, anyway, maraming salamat at sumunaganda. Anyway. Alam po niyo itong suot ko ngayon. Dati po sinusot ko lang ito kapag Huwebesan ko. Huwebesan ko po kasi yung anniversary ng pagkatatag ng pagkapare sa washing of the feet, anniversary of the Christian.
So sinusunod ko ito pag Webis Santo. Pero yung darating na Webis Santo, si Father Mark ang magbinisa. So baka hindi ko pumalisuon. Yung simon ko na ngayon. Dahil ito ko ang simon ko 25 years ago. Medyo malibis na po. Medyo koton eh, manatin eh. Maliit na po. So every Thursday. May sikreto. May sinasabi lang ng sikreto, mapalitan kayo may akalat siya ng mana. Parang ko sa inyo, inosing niya, di ba? Yung una yung sinunod yung nag-asawa kayo, tamang-tama, sumat-sumat. Ngayon, hindi nyo nang matanda, tumubak na kayo. Pero nandun pa rin. Andun pa rin. May sikreto raw pa rin hindi matanda. May sikreto pa rin, baka nito ay makalat siya ng mana. And the secret is, always we are ready. May isa po akong pantanong. Binigay ko sa akin ng mga estudyante ko, mga director sa high school. Nung nag-graduate sila, pinatahiri lang ko. Yan po, isang pantanong na ngayon pag-relasyon, binukusod, double din eh, nakakaya. Pero ilang taon ko po sinusuot yun, at dahil ilang taon na nakalipas, sumat pa rin, kasya pa rin sa akin. Ito pong, kasuya ko ito, kahit maliit na, paano, kasya pa rin, nakakapasok pa rin yung muro ko. At mura lang po ito. Yung baby mo ito, 1.5 lang ata. O binugustahan na lang po ito. Sa 25 years ago. Sasabi nila, baka hindi yung mga katansya ni Mana para hindi susunod. Gusto po ninyo yung pagbabaguhan niyo na masaya at payapa at pagmahalat ng pagkatawan na hindi uuro lagi niyo isusunod. At makikita niyo hanggang sa muling pagkakuhan niyo. Makikita niyo